Okay, so mag-start na tayo. Title nitong video na to is Maganda yung Kapampangan. Basic Tagalog to Kapampangan Translation. Magandang oras sa inyo. Welcome sa Nyam TV. Shoutout pala kay Lorenzo Borja na nanonood dyan. Yung content natin ngayon ay tungkol sa Tagalog words na itatranslate natin to Kapampangan. Unang-una kasi marami sa nanonood natin hindi Kapampangan. Pangalawa, baka yung soulmate mo pala Kapampangan, kaya tuturuan kita para madali kayo magkaintindihan. Pangatlo, gusto ko kasing i-share sa inyo yung kagandahan ng Kapampangan language. Pagkatapos ng video ito, marunong ka na magsalita ng 5 salitang Kapampangan. Nasusubukan mo gamitin yung salitang natutunan mo today sa kakilala mong Kapampangan. Tatawanan ka niya pero may impress sa'yo kasi alam mo yung lingwahe niya. O ano, game na? Yung unang salita natin is maganda. Sa Kapampangan, malago. Galing sa root word na ganda, lago sa Kapampangan. Maganda, malago. Ganda, lago. Ginagamit ang salitang maganda or malago kapag gusto mong kahanin ang atensyon ng isang babae, maganda man siya o hindi. Sigurado, lilingon siya sa'yo. Malago. Pwedeng kunanin number mo? Malago. Sali na akong babi, 450 yung kilo. Diba? Next word. Oo sa Tagalog, wa sa Kapampangan. Oo, wa. Ginagamit ang salitang oo or wa kapag gusto mong ipaalam sa kausap mo na naiintindihan mo siya kahit hindi kasi ayaw mo magpa-istorbo sa ginagawa mo. Pagkatapos mo mag-ML dyan, pakainin mo na si Bantay. Bili mo na rin ako ng napkin kay Apo Lomers kasi ubus na yung whisper ko. Naintindihan mo ba yung sinabi ko? Wah! Diba? Next word. Pangit sa Tagalog, matsura sa Kapampangan. Pangit, matsura. Ginagamit ang salitang pangit or matsura para ibahin ang isip ng jowa mo sa pagbili ng mahal na damit, bag o sapatos. Babe, maganda ba tong damit na to para sa akin? 150 dirhams lang. Babe, guy, matsura yan. Sige na nga, hindi ko nabibilian. Diba? Next word. Hindi sa Tagalog, ali sa Kapampangan. Hindi, ali. Ginagamit ang salitang hindi or ali para ipaalam sa jowa mo na may nagawa siyang mali at nagtatampo ka sa kanya. Babe, kumain ka na? Ali, babe, may bagong pelikula sa Netflix. Panoorin natin. Ali, babe, may nakita akong magandang air fryer sa Amazon. Bili ko na. Ali, babe, galit ka ba sa akin? Ali ka ng ali eh, kanina ka pa eh. Wah, galit ako sa'yo kasi hindi mo na pinakain si Bantay, hindi mo pa nabili yung napkin ko. Diba? Next word. Salamat sa Tagalog, salamat din sa Kapampangan. Salamat, salamat. Ginagamit ang salitang salamat para magpakita ng tuwa dahil nag-subscribe sila sa YouTube channel mo at nag-like sila sa video mo. Salamat po sa pag-like at pag-subscribe sa Nyam TV. Diba? So yan, magre-recap na tayo ng mga words na natalakay natin today. Una, malago. Pangalawa, wa. Pangatlo, matsura. Pang-apat, ali. Pang-lima, salamat. Comment down below na mga gusto nyo pang salitang matutunan. Pag-uusapan natin sa susunod na vlog. Kung na-enjoy mo ang video na to, huwag mo kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aming channel para updated ka sa mga bagong uploads. See you next vlog. Bye!